Alright. Bago ang lahat ay mega love shout out po sa inyong lahat at alright. Mega love shout out po sa inyong lahat, mapagpalang umaga at siyempre sa lahat ng ating solid na subscriber, mega love shout out po sa inyong lahat. Nandito ako ngayon sa may Banawe. Ayan. At mega love shout out din po kay Mami Mercy Calonod, kay Nani Sanchez Vlog. Ayan, mega love shout out. Ayan, mega love shout out po kay Biyaheng Brankel Sam. Yun dito. Mayroon kasing ginagawa na building sa kabila. Naglagay ng ano yun? Mesh, yung harang. Ayan, kung makikita nyo. Yung net. Kaya medyo madilim dito sa aking naparadahan. Okay lang para hindi naman malilim naman tayo, hindi kainitan. Alright. Alright, good morning po. Bulan Entertainment. Ayan, mega love shout out sa kay Mama Danisa, mega love shout out kay Paul Donisa Official. Alright, mega love shout out kay Nani Sanchez, mega love shout out. At sa lahat ng mga OFW, ayan, mega love shout out. Pakadila. Ayan, good morning po sa inyong lahat. Alright, ang ating title ay mga kaganapan. Mga pangyayari po yan sa Senado. Yung ating magagaling na politician, ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Ang gagaling nyo talaga. Kahapon po ay yung kanilang sesyon ay napuno ng mga madamdamin. Alright? Ngayon, kaya maraming naliligaw kasi nga magagaling gumawa ng drama yung ating mga mga politiko, lalong-lalo na yung mga senador, lalo na yung nagpapanggap na yung mga nagpapanggap na presidential sa darating na 2028, no? Kung mahina na ang inyong talagang maraming naliligaw. Pero ang maliwanag niyan ay 2028 na ang tinatahak. Kaya nga medyo magulo na, no? Hindi pa nag-uumpisa, magulo na ang Senado, lalong-lalo na pagdating ng pagdating ng
pagdating ng 2028. Alright? Dami palang kumakain sa restaurant. Puno, puno na yung parkingan. Akala ko ako lang mag-isa. Marami pala. Ayan. Ano na kasi, 11:50, alas 12 na. Alright, ako naman, kumakain ako ng tanghalian mga alas 2, alas 3. Kasi nga, bago ako umalis ng bahay, magbe-breakfast na ako ng heavy breakfast para laban sa trabaho. Katulad nito, ayan, kainan na kumakain yung boss ko kasi nagpaano sila, nagpatawag nito, ano yun, check up. Kaya nagpasting sila kagabi. Kaya ngayon lang sila magka-almusal. Almusal pa lang nila ito. Ayan, kaya ang ginagawa ko, sinasabayan ko rin sila. Kaya ako nag-almusal na kaninang mga 8:30. Di ngayon busog pa. Kaya ang kain ko niyan mga alas 2, alas 3. Yan naman ang mga tanghalian natin. Kailangan pag tayo ay family driver, kahit saang larangan ng trabaho, kailangan bagayan mo para hindi ka mapasma, hindi ka magutuman, no? Kasi yung iba minsan sasabihin ng iba, ano ba naman yan, oras na ng pagkain hindi pa tayo makakakain, di ba? Kaya dapat talaga marunong kang bumagay kung paano mo sila masabayan. Kasi nga magugutuman ka talaga kung sakali na kakain ka ng mag-aalmusal ka ng umaga, mag-almusal ka ng kape, tapos kakain ka ng alas 2, ay hindi mo talaga masabayan, no? Kaya nga kailangan sabayan mo para wala kang pagsisisi, kasi sarili mo naman yun no? Kung alam mo naman, kabisado mo naman yung routine mo araw-araw sa iyong trabaho, masasabayan mo, magagawa mo kung anong gusto mo bago ang umpisa ng trabaho mo, di ba? Kasi kung hindi mo sabayan, ay ang kalalabasan, magrereklamo ka o total reklamador ka lang talaga. Di ba? Yun lang yun. Kaya kailangan makuha mo yung kanilang mga schedule para masabayan mo, no? Kahit saan man kayo makarating, pag nagutom ka, gutom din sila. Katulad ngayon, tuwing umaga kakain ako ng heavy breakfast. O di pagdating ng ang pasok ko alas 9, kakain ako mga 8:30, heavy breakfast. Di alas 12 busog ka pa, di ba? Kasi heavy yung kinain mo sila, magbe-breakfast yan sila ng mga alas 9. Kakain yan mga alas 2, alas 3 din. Di parehas lang kayo. Kunti lang ang diferensya nyo, di ba? Pagdating ng bili-bili ka lang ng biskwit, talo mo sila. Sila nagtatrabaho pa. Ikaw pag hinto mo, chitsa ka. Kaya kailangan pag driver ka, lalo na pag mga biyahero, di ba? Kasi pag mga biyahero, yung mga perbiyahe, kailangan makuha mo kaagad yon, no? Kasi pag hindi mo nakuha yon sa ganong oras, talo ka, di ba? Yung mga perbiyahe, yung mga labanan, ganon din ang sistema. Kumbaga disiplina lang sa sarili para magkasundo kayo ng employee at saka ng employer, di ba? Kasi pag yung gusto mong masunod ay walang magtatagal. Siyempre kailangan makibagay ka talaga para makuha mo kung anong gusto mong mangyari sa sarili mo, lalong lalo na kung pamilyado ka. Mahirap yung
isang buwan, 2 buwan, wala ka na naman trabaho, di ba? Kung nag-aaral yung mga Jonakis, kung marami pa, di gutom ang abutin. Tapos sisisihin mo ang gobyerno, yung pala hindi naman gobyerno ang may kasalanan kasi nga mapili ka sa trabaho mo, hindi mo, kung may trabaho ka hindi mo pinapahalagahan, di ba? Maraming mga pagkakataon na dapat nating pahalagahan ang bawat dumarating sa atin na pagkakataon, kaya alagaan natin, di ba? At yun, doon na tayo sa ating mga magagaling na senador, di ba? Kaya tayong mga sabi nga ng pangulo natin, ng pangulo nyo, call lang kayo, call, easy lang daw. Pero iba ang sinasabi kaysa sa ginagawa, no? Mahalata nyo naman kung ano ang mga nangyayari ngayon sa atin, ano? Mga kaganapan ngayon sa loob ng pamahalaan, di ba? Kasi nga kung tayo ay nasa ilalim ng demokrasya, malaya tayo lahat. Pero sa ngayon medyo tagilid ang ating demokrasya. Yun lang ang opinion ko, ha. Ewan ko sa inyo kung tama ang mga opinion nyo, kasi nga maagang namumulitika yung mga natin, mga politiko. Sa bagay, umpisa pa lang umpisa pa lang ng administrasyon na ito, unang-unang ginawa nila ay yung pagpapirma para magkaroon ng term extension. Kumbaga walang katapusang pamumuno ang liderato ng administrasyon na ito, di ba? Kung saan hindi tinutulan naman ng kabilang panig, kaya hindi nangyari ang lahat ng yun. Doon nag-umpisa ang lahat. Ngayon dahil nga hindi sila nagtagumpay doon, dahil napakalakas ng Vice President pagdating sa survey, yun naman ang una nilang tinira. Kasi nga dumating man yung punto na hindi matuloy yung parliamentaryong gusto nilang lakarin, ay pagdating ng 2028 kung magkahawak pa rin nila sa liig yung makaupo. Kasi nga ang iniingatan nila, mabulgar yung kanilang pinagkagawa doon sa flood control, no? Kaya kung mapapansin nyo, itong si Saldico, nung hindi pa nagsalita, gustong-gusto nilang pauwiin. Nung nagsalita na, ayaw na nilang pauwiin. Pero iba pinapakita pagdating sa mundo ng gusto daw nilang hulihin pero ayaw nilang dakpin. Ganun lang kasimple ang mga realidad na nangyayari, kasi nga mabubulgar talaga yung kabulastugan. Ngayon ang tanging paraan nila, ma-divert nila yung investigasyon sa flood control, no? Kaya dapat tayo, kung may galit man tayo, ilabas niyo yan pagdating ng 2028. Kaya huwag kayong pumayag na walang eleksyon sa 2028. Kasi nga pag nagkataon walang eleksyon ng 2028, tapos kayo, tapos tayong lahat, yung mga anak natin, yung mga ina po natin. Ilang trilyon na ang utang ng Pilipinas? 18 trilyon. Ibig sabihin, hindi pa pinapanganak yung magiging anak nyo, mayroon ng utang na kalahating milyon o kalahating bilyon. Gano'n na kalaki ang utang ng ating Pilipinas. Kaya huwag nyong hayaan na walang mangyayaring eleksyon sa 2028, kasi nga pag dumating ang punto na walang eleksyon, lalo tayong lulugmok sa kahirapan. Yan lang.
ang ating mga kaganapan dyan, no? Antabayanan nyo yung mga ating mga senador, kung ano ang kanilang mga bagong yung bagong administrasyon sa Senado. Ayan, bagong administrasyon kasi nga bagong liderato di ba? Ano man ang kanilang tawag nito, ano man ang kanilang gagawing pagbabago, ayan, sana mangyari ang lahat, no? Ayan, nagtatawag nagtatawag yung boss ko, pumasok daw ako, makikikain lang siguro, ayaw kain nga, ibusog pa naman tayo, di ba? Okay, ayun. Sa Kongreso naman, kung kayo nanonood sa social media, sa television, may mga congressman may mga congressman na pumirma daw sila sa impeachment para malaman na kung tawag nito, para malaman na daw kung talagang may kasalanan o wala, no? Masasabi ko lang dyan, wala ba kayong chief of staff, wala ba kayong mga attorney dyan na consultant sa Congress? Bakit kailangan yung pumirma para malaman yung tunay na kung may kasalanan ba o wala yung ating vice presidente, di ba? Wala ba kayong consultant yan para pag-aralan yung article of impeachment, kumbaga yung ibinibintang nila? Bakit kailangan yung pumirma? Ibig sabihin, dahil pumirma kayo ay may kasalanan. Ibig sabihin, may nakikita kayong pagkakamali, di ba? Pero kung hindi nyo binasa, ay nako, nakakatakot yun, kasi tira kayo ng tira nang hindi nyo nalalaman, di ba? Kasi kami sa HOA, pag may ginagawa kaming resolusyon, kailangan basahin muna namin lahat maintindihan muna namin lahat kung ano ang nilalaman ng resolusyon, kasi baka mamaya nagpapahirap yan doon sa mga member nyo, di ba? Pabigat doon sa mga member nyo. Kailangan dapat mabasa, maintindihan natin bago tayo pipirma. Ibig sabihin, pag pumirma ka kasi, pag sang-ayon yun kung ano ang kagustuhan nila, di ba? Ngayon, kung ang katuwiran mo na bahala na ang Senado na magpatunay kung may probable cause yun, ano yun? Parang pumirma ka lang, tapos isisisi mo sa iba, di ba? Pag nagkamali ka, parang napakahirap naman no, na pipirma ka tapos bahala na yung iba na magpatunay doon sa pirma mo kung totoo o hindi, di ba? Parang maling yun, parang maling maling analysis yun, di ba? Di parang halimbawa, pipirmahan ko, tapos
sasabihin, oh, pinirma ko na yan, bahala ka na dyan magpatunay kung may kasalanan ba yan o wala. Diba? Dapat pa lang, bago dumaan sa'yo, pinag-aralan mo kung may kasalanan o wala. Ingay ng insect na ito. O, pakainin mo, manager. Pakainin mo mga tao mo ba? Ay, gutom-gutom na tao mo. Alas 12 na, oh. Tingin siya. Ayan. O, ayan. Kayo kain na. Ayan. O, kayo na kain. Ayan, dapat lang pakainin mo, manager. Ayaw mo pakainin eh. Istorbo mo, nagdadaldal ako dito eh. Ingay-ingay ka sa labas. Ayan, pasok na daw kayo, kain na kayo. Ingay ng inchik. Alam nyo, nakakatuwa. Iba muna ako ha. May ikukwento lang muna ako sa inyo. Noong panahon, pumasok ako sa private pumasok ako sa private driving. Ayun. Ang hinahatid ko ay estudyante. First time kong makapasok maging employer ang Chinese, no? Ngayon naghahatid ako doon sa Chinese stall. Noong una ang ano namin, ang parking area namin, mga 1997 yun eh. Yung unang parking area nung school at saka yung simbahan, iisa lang kasi. Yung school sa simbahan. Tapos ang parkingan doon sa harap ng simbahan. Nung una ay noong una ay first come first serve. Siyempre mga 1997, mga ano nun yung mga Chinese eh. Pagdating doon, agawan sa parking kasi marami mga estudyante. Marami din mga balasubas talaga na Chinese. Pagdating doon eh, magkaway-away sila mga Chinese. Waka nga, piyaw siya. Matatawa ka sa kanila. Sila nagmumurahan. Kasi doon sa area na yan sa Manila, halos puro Chinese community. Chinese community doon. Mga siga-siga din sila doon. Isang beses, dikdik. Kasi pagdating ng alas 7 ang pasok eh. Talagang grabe doon ang heavy traffic nung araw doon eh. Buti nga ngayon wala nang traffic nung si Isko Moreno ang umupo. Wala nang traffic. Dati si Irap 97 si Lim yata yun. Ay si Atienza pa. Tapos si Lim. Si Lim na yata yun 1997. Si Lim na yata. Tapos si Atienza. Si Atienza. Tapos si si Isko na yata yun. Tama, si Isko na pumalit kay Atienza. Grabe dyan ang traffic nung araw. Talagang makikipagbuno kayo, lalong-lalo na yung mga Chinese na hindi naman gaano ka yung mga Chinese na kumbaga sa atin, yung middle class, silang mag-drive niyan, mga walang driver yan. Yung mga big time, may mga bodyguard pa yan. Diba? May mga bodyguard pa yan na kasama. Yung mga middle class ng mga Chinese, ayun ang mga siga-siga din doon, nagpapakitang gilas. Isang beses, enkwentro kami doon sa habulang kami. Walang niya ka ha. Sabi ng Chinese, waka nga.
sagutin ko rin, piyaw siya. Away-away. Yun, mga masasamang salita yun sa kanila. Waka nga, ibig sabihin walang hiya ka. Sagutin ko rin, piyaw siya. Di nagugulat sila kasi nakakapagsalita ako, nakakaintindi ako sa kanila. Yung piyaw siya kasi pi ayun eh. Pi ayun sa kanila. Di magugulat sila. Tapos sasabihin nihaw, nihaw. Babatiin ka kunwari. Siyempre galit ka na kasi sinabihan ka ng walang hiya eh. Di ba? Enkwentro. Minsan habulan kami. Habulin ko yung incheck ng ano eh. Iniwan niya yung kotse niya. Hinabol ko ng itak. Ditakbuhan yung ano. Takbuhan yung ano. Takbo yung incheck. Sabi nung incheck, yaw siya. Yung anak niya daw. Bocha pa. Bocha. Tapos ginanyan ko pa siya. Bocha. Ibig sabihin, di pa kumakain, ginanyan ko siya. Na-estorbo ko siya. Sabi sa incheck ba. Hindi ko naman maintindihan lahat. Pero hindi ko naman, di ako makapagsalita lahat. Pero naiintindihan ko kung anong mga sinasabi nila. Habulan kami. Sabi ko, sabi ko, gurgurin kita. Tapos tawag siya doon sa ano, pinaka ano nila doon kasi may mga ano din yan sila doon eh na sa community nila. Pagdating doon sa ano, pagdating doon sa parkingan, pupunta na doon yung ano. Si ganito. Bakit naman inaargabyo mo? Sabi ko naman maraming testigo doon. Yung nasasakupan mo sira ulo. Sabi, ariglo. Hanggang bandang uli. Marami na akong kaibigan ng mga Chinese doon, mga middle class. Hanggat sa nung presidente na noon si Irap, kasagsagan nung kidnapping, di ba? Tapos pumalit si Gloria, ganun pa rin. Hanggat sa may mga nakaibigan na akong pulis noon, sumalangit nawa yung kanyang ano, dahil nga sa mga kabulastugan namin, yung kaibigan kong pulis na promote pa nang dahil doon sa ano. May isang bata na nakuha, hindi ko na sabihin sa inyo kung anong pawn shop yung kanyang pag-aari, pero napakalaking ano, kilalang pawn shop. Ngayon ay kasama na rin yung remittance. Yan, may-ari. Hindi ko na sabihin kung ano. Nakuha yung anak niya ng pagpasok ng alauna ng hapon. Alam mo yung kaibigan kong pulis, mahaba ang dala nung kumuha eh. Ang ginawa nung kaibigan kong pulis takbo siya. Tago siya doon sa ano. Sabi ko, pare, bakit tinakbuhan mo yun pagkakataon mo na yun para ma-promote ka? Sabi niya, tingnan mo itong gamit ko. Tapos yung gamit niya kung gaano ka para akong para daw siyang para siyang nagpagurgur sa sarili niya. Sabi ko hanggang dito ka na lang kung hindi ka lalaban. Pagkakataon mo na yun, sabi ko, kung tinira mo kaagad yun, tulog ka agad yung dalawa doon or tatlo. Di ba? Sabi hindi na. Tapos ang ginawa niya ngayon, no? Ang ginawa niya ngayon pagdating ng media. Pagdating ng media, andun siya ngayon. Jogging siya, takbo. Hinahanap niya, ganyan-ganyan niya yung service niya, yung service firearms niya. Angat-angat niya, sana tungko. So sunod-sunod naman yung media. Sinusundan naman siya. Ay, kay na-promote man. Na-promote man yung kaibigan kong pulis. Sabi ko, pambihira, ganun lang pala strategy. Sabi niya, yun lang talaga ang buhay.
Hanggat sa naging ano siya, naging hipis siya ng ano, naging hipis siya ng balot. Yan, tumaas yung kanyang ranggo. Pero noong araw, sabi ko sa inyo, yung mga kalokohan ng pulis, kabisado ko. Kasi marami yan. May maraming beses na nangyari na pupunta kami sa good time. Pupunta yan siya. Magagalit pa yan siya. Oo mga pare, pambihira kayo. Sabi, hindi man lang kayo nagyayaya. Ay, duty pa kayo eh. Hindi po pwedeng ganyan yan. Pag ganyan eh, magsasabi kayo kung magyayaya, kung mag-good time ba kayo. Malalaman ko na lang na nandito kayo. Tapos sabi niya, sige, bababa yan doon sa ano, bababa yan kasi yung mayroon kaming isang ano diyan sa may recto noong araw. Mayroon kaming isang hideout diyan na sa baba ay ano, parang mini restaurant. Bababa yun kasi nasasakupan niya yung lugar na yun. Bababa yun. Bigyan mo ako niyan. Yan. Pagtuturo yan. Yung mga putahe ng ulam. Tapos nung sisingil na. Sisingil na sa kanya. Maliwanag yung sinabi ko, di ba? Ganyan yan. Gaganyanin niya ng pulis. Maliwanag yung sinabi ko niyan, di ba? Bigyan mo ako. Sinabi ko bang ano, bibilhin ko? Simula doon, nakilala na siya doon ng ano. Nakilala na siya nung ano eh, di namburaot siya, di burautin din siya nung gano'n. Order siya, libang-libangin lang siya sa kwento. Wala, hindi na dumating hanggat sa malasing na yon. Hindi na dumating. Eh kami noon, dahil ako noon, binata pa naman noon, nung mga 90s, at 2000, talagang walang balak sa buhay kung hindi magsaya lang. Kasi simula nang nakatakas ako doon sa ano, sa amin doon sa bundok, tumakas ako doon sa kabilang partido. Naging ano ako, nag-stow away ako ng ano sa Manila ng mga 3 years. Nag-stow away ako ng 3 years sa Manila. Pagluwas ko ng 1989, pagtakas ko doon sa kabilang partido, 1989 yun. Nag-stow away ako sa Bagong Bayan, Bulacan. Doon ako ng mga 3 buwan. Tapos nakahanap ako ng trabaho, yung manukan, yung pag-alaga ng manok na panabong. Ayan. Tapos hindi ko nagustuhan dahil galit nga ako nun sa gobyerno. Kasi nga yung utak ko na kumbaga nalason yung utak namin nun, na nagsimula kasi ng grade 6 ako hanggang nag high school, na ano yung utak ko nun, nung kabilang partido, yung mga aktivista ngayon. Ayan, kami naman nasa armadong pakikibaka. Sila nasa bayan, silang mga recruiter. Kami naman nasa armado naman kami nung araw. Kaya nung tumakas kami, apat kami, 2 kaklase ko, tapos 2 pinsan ko ay tumakas kami kasi nga nung bago noon si Kure, nagbigay siya ng amnestia sa mga magbalik loob. Walang nangyari hanggat sa pumalit si Ramos. Wala ding nangyari. Kaya ang nangyari, matagal kaming pagganyan-ganyan, tago. Kasi yung pinsan ko nga ay mayroon ng ano noon sa ulo. Dahil nga mga nabulag kami sa siyempre mga lumaki kami sa baryo, sa kabundukan. Nabulag kami sa sa mga magagandang salita. Kaya yung mga yung mga magagaling diyan, mga magsalita,
Huwag kayong padadala dyan. Lalong-lalo na yung mga makabayan black dyan sa Kongreso. Nako, maniwala kayo sa akin. Iyon ang mga kasama namin doon sa kabundukan. Alam nyo kung anong dala-dala ko? Yung para pumutok, gamitan mo ng 4 na battery. Pag mahina na yung battery na yun, hindi pa puputok. Kaya niratras ka na ng kalaban, hindi ka pa nakapagpaputok. Kaya anong namin nun? Tumakas sa kanila. Tumakbo. Pagtakbo namin 1989, nanatili kami sa Bagong Bayan, Bulacan. Yung pinsan ko, kasi kailangan namin mag-iwalay, hindi kami pwedeng sama-sama. Tumakbo ng Santa Maria. Ako ay Bagong Bayan. Yung dalawang kaklase ko nasa Balagtas. Tapos lumipat naman yung isa ng Giginto. Kaya hiwa-hiwalay kaming 4. Lang kami, pag linggo, ayan. Hanggat sa ako diyan ng sa palengke ng Bagong Bayan, Bulacan, nagkargador ako ng mga 1 buwan para lang mabuhay. Ayan. Hanggat sa nakapasok ako ng Manukan, tapos mga 3 buwan, kasi nga magulo ang utak ko noon. Hanggat sa pumasok ako ng nalipat ako ng pahinante ng soft drinks. Doon ako nakatagal ng 1 taon. Ngayon naburyong na naman ako kasi nga nalaman na kung saan na yung whereabout ko. Lagi na akong pinupuntahan. O kapatid, o kasama, kailangan mo nang bumalik, kailangan mong magpaliwanag sa partido. Anong ipaliwanag ko? Kaya ang ginawa ko, pag bisita sa akin ng kapatid ko, tol, kailangan kong tumakas. Takas ako. Iniwan ko lahat yung gamit ko. Sabi ko doon sa boss ko, manood lang ako ng sine. Bigay mo sa akin yung sahod ko. Kasi papasyal ko yung kapatid ko. As in, ang dala ko lang, yung suot ko lang. Damit. Takas kami. Tapos yun, napunta na ako ng Caloocan. Pagdating ko ng Caloocan, doon ako nakakilala ng doon ako nakakuha ng boss. Nakapag-apply ako ng boss ko sa Camp Crame na nasa gobyerno na. Ayan, doon naman naka 1 taon ako mahigit. Sabi ko, hindi ito ang buhay ko. Nagpaalam ako, umalis ako hanggat sa lumipat ako ng gasolinahan. Yung gasolina naman sa Caloocan din. Ayan, doon nag-expand yung aking kaalaman. Kasi yun, pero ang mindset ko noon, mag-enjoy, walang iba. Hanggat sa napasok ko na yung iba't ibang klase ng patapos na yata yung boss ko. Napasok ko na yung iba't ibang klase ng sa bisyo. Ayan, nagbisyo na. Nalaman ko na yan. Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, bago yung gawin yan, ginawa ko na. No? Ginawa ko na lahat hanggat sa nagkaroon ako ng konting problema. Ayan. Buti yung boss ko noon naman, malakas sa gobyerno ng Caloocan, kaya lahat yun naayos lahat. Nagkaroon ako ng problema, nakadisgrasya ako ng tao. Yan, lahat yun. Kaya nga nung maghiwalay kami, nung nagpaalam ako, talagang maano din kasi parang pinagkatiwalaan na ako noon.
hanggat sa bandang huli, siyempre kailangan kong protektahan yung mga kasamahan ko kasi doon ako naging driver sa pagtitiwala nila. Ayan, nagkaroon ako ng pagkakataon doon na ano, hanggat sa nalipat naman ako sa isang kawani naman ng judiciary. Ayan, kilalang kilala yan nung araw. Doon na naging ano, kasi talagang pag nag-uusap kami, gawin mo kung anong gusto mo, ako ang bahala, nasa likod mo ako. Kaya naging ano naman, medyo matigas pagdating sa ano, kasi lahat yon nasa likod. Lahat, kahit anong gawin, pagdating nga ng mga aksidente, tatawag ka lang sa kanya, one call away, nandiyan ka agad ang responde. Kahit hindi siya dumarating, may dumarating na sugo. Grabe. Kaya doon ko naranasan na pag ikaw talaga ay makapangyarihan, talagang gagawin mo ang lahat. Ganon ang nangyayari sa atin ngayon. Dahil sa kapangyarihan, nagpapakalasing sila. Dahil may sinasandalan eh. Ano man ang kanilang gawin, talagang nasa likod nila ang ano, mas makapangyarihan. Kaya doon ko napagtanto na naman na parang sabi ko, hindi na ako satisfied. Dating ano yon, dating judiciary, mataas sa judiciary, kilalang tao yun sa judiciary. Doon ko na nakilala yung mga maraming mga malalaking politiko. Yan, doon ko na nakilala. Sabi ko, hindi na ako kontento habang nagmamature yung ano ko. Hindi na ako kontento hanggat sa nakapasok ako sa Chinese. Ayun yung sinabi ko na Chinese na napasok ko. May katungkulan naman sa simbahan. Doon lalo nabuksan yung ating isipan. Doon nagkaroon ng pagkakataon na mabuksan yung ating isipan nung hanggat sa sinabi na dahil nandiyan ka naman sa bata, mag-aral ka ng ano, pumasok ko ng Bible study. Yun, nagba-Bible study kami tuwing umaga yun. Doon lahat mas lalong nagising ako sa katotohanan na parang lahat pala ng ginawa ko ay may ano, lahat pala ng ginawa ko ay mayroong ano, kaakibat na kaparusahan. Pero hindi nangyari ang lahat na yon kasi nga mayroong nasa likod na mas makapangyarihan. Ganon ang nangyayari ngayon sa ating bayan. Dahil nga binibigyan sila ng mas makapangyarihan sa kanila, sinasagot sila. Kita nyo yung nangyayari ngayon? Grabe. Parang lasing na lasing sila sa kapangyarihan. Parang iniisip na nawala na silang katapusan. Ganon ang pangyayari sa atin ngayon sa ating bayan. Kaya sa ating mga politiko, huwag kayong masyadong sa pinagagawa nyo. Kasi darating ang araw na matapos kayo dyan, dahil lasing na lasing kayo sa kapangyarihan, akala nyo kayo na ang tama lahat. Darating ang araw na baka singilin kayo, hindi na kayo makarecover. Diba? Konektado lahat ng mga yon. Kaya sabi nga ni Marcos, easy lang kayo, call ka lang. Call ka lang. Diba? Gumawa ka lang ng sikreto at mananatiling sikreto yan. Diba? Katulad ng flood control. Pinipilit nilang maging sikreto ang lahat. Para pagdating ng araw, sikreto pa rin. Diba? Walang pananagutan. Alright?
Di ba? Dugtong-dugtong. Akala nyo, ano? Akala nyo ay tawag nito. Akala nyo ay okay ang lahat pero magkakahiwalay. Oh, di ba? Dugtong-dugtong 'yon. Kasi nga nalalasing na tayo sa kapangyarihan. Parang inisip natin na untouchable na tayo, hindi na tayo magagalaw kahit kailan. Nako, ingat po tayo. Alright? Ang pakiusap ko na lang, magbasa kayo ng magbasa ng Bible, makikita nyo ang katotohanan. At ang buhay na walang hanggan, diba? At ang pagmamahal sa kapwa, tandaan yan. Yan ang ating tunay na kayamanan. Alright? Hanggang dito na lang po. Dahil patapos na yung boss ko kumain, ako naman ay natapos ko na rin ang makikipagkwentuhan sa inyo. Alright? Maraming salamat po at ingat po tayong lahat. Alright? Mami Mercy Kalunod, Mega love shout out.